Hi guys! For today's video guys, ang aga nagharutan ni Tapa at Casper. So lumapit si Mama guys, sabi niya, Tapa, Casper ha, ang aga niyong nagbugno anay ha. So ayun guys, hindi namin alam po ano ibig sabihin ng bugno anay. Alam niyo naman guys, sobrang kulit ng orange cat. Kahit ago guys, hindi niya ako pinapalagpas. Ay, ano ba yan? Tapa, huwag mo akong bugnoin. Oh my God, binubugno mo na ako, Tapa Ano ba yan? Wala akong kawala sa iyo. Alis na nga po. Umalis ka dyan. Alis! Alis sabi eh. Ay napo. Ay, wow, Casper. Sana all. Sarap-sarap ng higa niya. Ay napo, guys. Ay, ano ba yan, Tapa? Bigla-bigla ka na lang sumusulpot. Ano ka ba, Gracie? Loksong pusa yun, tawag doon. Ay, napo naman talaga. Nai-stress na ako sa dalawang kapatid ko. Guys, napo talaga. Sobrang likot nila. Pwede naman hindi malikot, guys, no? So, ayan guys. Bye!